Maayo nga daw kaniyong tanan nga mga suking di paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sarah. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Yesterday once more. Huwag ko magkabante sa cellphone. Jerry, anniversary na to ron. Nagsabot na nga magkita ron, diba? Lagi, pasensya na. Nalimot ko. Pagwala na ako sa restaurant katong nasabutan. Aron maka-preserve ko daan og table na to. Sige, magkita lang ta dito. Pasensya agad kay sa nalimot man ko. Saro naman sad. Anniversary na to niya ikalimtan nimo. Babe, di ba ako kanagin nga busy ko? Nabi ako yung ipadagan ng negosyo. Sige na lang. Sabtonti ka. Pero next time, ayaw na nigbuhata ha. Promise, di na ni mahitabo. Mag 3 years na mo. Ayan na alam yung mga trabaho. Unsa man, wagin may plano nga magpakasal? Day, kung ako lipang mutanon nimo, ready na ba yakit ko? Ayan si Jerry. Ambot. Ngano di ay, uy. Wadi may tabo nga nakisgot mo about Ana? Wa man dayo eh. Mo na giingon nga kung ikaw ready, si Jerry may dili. Ngayon nakaingon man sad ko. Day, kung ready siya, dapat unta naghisgot na siya og kasal. Namoy mga nindot ng mga trabaho. Sakto na mo sa edad. Masa man nagipaabot ay ninyo, uy. Uy, tuoday ba? Nganong ikaw raman daay na aron? Nganong wa mas Jerry? Nako no sila business seminar. Business seminar? On a holiday? Oo. Siguro, more availability po nila. Kaya syempre, mga businessmen and women ba na sila. So busy na sila. Hala no? Oh, man ka ha. Nahala sige. Uy. Hala, si Jerry na? Ha? Asa ba? Dara o! Hala, nalagay na siya kuyog babae, girl. Sweet kay sila o. Uyab na niya. Unsa? Para? Ingon ka doon na kay business meeting. Lahi day nga meeting? May mo ba iyo pag-skandalo din eh? O nga naman. Mauwaw ka nga ma-expose ang imong kahimabay nga cheater kang dako. Sarah, usa pa. O si pasabot ani. Okay, fine. Nagkakita na mga ka. Uyab na ako ni kining akong kuyog. Og sorry. Pakigbuwag ko nimo. Kay wala ko na feel nimo. Unsa? Kumusta man? Okay ra. Sure ka? O lagi. Gago tong akong ex. Way ayo. Dahil ako siya usikan sa kong luha, no? Dahil ka diyo sa nainanawag. Si Jerry na sa tingali ni ay. Ako na sa tumagon na. Sa mukha ginituhan na, uy. Nahala, sige, bye. Ayaw kalimot sa atong reunion, ha? Tunga ba yan, ho? O lagi. Sige na, bye. Hello? Ikaw ba? Sa may problema ni mo? Di ba ikaw may nakigbuwag na ako kay Mato di mo, wa na kay love na ako. Bisan ka pila pa ka mag-ilisog number Jerry aron tawagan ko nga makigbalik ka na ako. Dili na ko. Nakasabot ka? Ma'am, sorry. Delivery rider ako, ma'am. Palihog lang na ako sa imong parcel, ma'am. Hindi mo ko na pwedeng musaka diya sa imong unit. Mato din is guard sa building. Ay, ala, mao ba kuya? Sorry. Okay na, ma'am, oy. Paabot lang ko din eh. Tsura lang di ka, ma'am, ha? Para proof of delivery. Sige kuya. Mana, ma'am. Thank you. Thank you sa kuya. Og pasensya kayo ganina. May kaso, ma'am, eh. Asa naman ka, oy? Nangita na sila ni mo. Naghuwatan ako sa kong rider. Padong na ko diha. Ay, magdugay, ha? Amping ka, girl. Bye. Sige, bye. Gabi, ma'am.
May gabi, kuya. Ikam din ni mama eh. Ha? Ako tong delivery rider ganina buntag. Nga nagatod sa yung parcel. Ay, mao ba? Ikaw dito, kuya? Oo, ma'am. Sakay na, ma'am. Thank you, kuya. Thank you, kuya, ha? Ma'am, basi ganahan ka nga ako na lang po ang mukuha ni mo niya. Ha? Basin malisod lang sakay ba? Oh, sige, kuya. Pwede na. Sige. Ngayon lang ko sa mong number, ma'am. Sige, kuya. Mauna ko number. So Danilo day iyang name. Oh, In fairness ha, gwapo siya. Lucky. Nanguyam siya ni mo. Wa pa man noon mo sulti pero na ako'y feeling nga padung. Unya ganahan naman ka kaniya. Okay ra ba ya, day? Pero lang. Pero unsa uy? Girl, delivery rider man in town siya. Uy, unsa mo ko niya sa pagbuhi? Ambisyosa sabi ako ha. Dili ko gusto partner nga kontento lang kung unsay naan niya. Hala girl, basig na po na siya plano, uy. Naapod ba yung plano ang tao? Wata kay pa, basig na anay gitiguman. So lang, good. Kasi kung tanaw baya no, buutan baya siya o murag responsable sad. Maayo ka ha? Thank you, Sarah. Isaan ako. Pag-auna og mahal ng tagid ka. Salamat, Danilo. I love you. I love you too. Mao na. Ano mo na magita katuig. Gusto na ko nga magpakasal na ta. Ha? Mao niya. Will you marry me? Danilo. Sorry. Sarah. Unsay pasabot nimo? Dili ko. Mahadlo kong isugal akong kinabuhi nga kauban ka. Nahibawagit ka nga nagdako ko sa kalisod. 6 years na ta pero hangtod karon maulang gihapon ang imong trabaho. Sarah. Buotan ka. Og nahibaw ko mahal ko nimo. Pero dili na igo nga rason para nako nga magpakasalan nimo, Danilo. Mao I'm sorry. Makigbuwag na ko nimo. Sarah. Girl, dili ka hagdaba ng imo kang Danilo? Kaya awara gud oh, humani mo siya gi-turn down, wala jud ka makauyab og balik. Di ba mag 4 years na sugad ato nabuwag mo no? Oh, Unya wala ka siya magparamdam human ato. wa na. Mao na tay last na akong pagkakita niya. Ano hon, uy? Kumusta na sad kaha siya, no? In fairness, ha? Lami lagi ilang kape din ni ay. Pag-ura man kuno ni nga nag-open na coffee shop. Mao bitaw. Si Danilo na nagpaingon din ni, oh. Uy, hala. Wow! Hala, nakasakyan na naman. Ug, lahi na kay purma si Danilo, girl. Asinsado naman kaayog dating, oh. Yun lang. Naibabayang gipakanaog sa front seat unya mabdus. Hala, wife na niya? Padaw siya din ito eh. Ay, Sarah? Hi, Danilo! Hello! Hello, hi. Musuan mo? Yeah, okay ra. Ikaw! Loy, grabe ha. Murag asensado naman kitang dapita diha, eh. Lagi. Hello, is Gino. Kuman ko na ulit ikan sa Dubai 5 months ago. Nagtukod mig negosyo. Ang aga mong wife, coffee lover kayo. Ha? Sa ato pa, inyo ning coffee shop? Yeah.
Akong wife kita ang gusto ani nga klase sa business. Kanya hilig man siya og bake ug mga pastry. Maong niya. Ako na siyang gisuportahan. Sige ha. Iyaan sa tamo ha. Oh, I hope you enjoy your coffee. Sige. OMG. Minyo na gid. Guys, luto tagsudan guys para sa paniod ko. Tigil lang no sa manok ko May guys. gago ko na lamang po siya sa pangalang Lucio. Baho-baho na siya guys, manang gilapuhan ako pag-ayo. Sunod-sunod na sigaw at pagmamakaawa ng isang babaeng buntis habang nilalantakan siya ng aswang. Nang oras na iyon ay nanonood po ako ng palabas sa TV. Maya-maya lamang ay lumabo ang telebisyon dahil biglang umihip ang malakas na hangin. Antay na lang po kasi ang gamit namin nung araw. Kaya kung malakas ang hangin, o di kaya naman ay malakas ang buhos So yan ulan, guys, ay lapuhan pa na ako lumalabo po pag-ayo ang no para imahe sa di telebisyon. baho. Wal na mati ko Imbis sa na drama. pagpatuloy ang panonood ng katatakutan sa telebisyon, minainom ko na lamang po na patayin iyon. Naisipan kong bumili na lamang sa tindahan ng ulam dahil gumagabi na pala. Habang nasa kalagitnaan ng aking paglalakad, ay napansin ko pong may taong sumusunod sa akin. Nararamdaman ko po talaga na sinusundan niya ako dahil sa tuwing lumilingon ako sa aking likuran, natatanaw ko ang lalaking iyon na humihinto at lumilinga-linga na kunwari ay may hinahanap. Hindi ko maaninag ang mukha ng lalaki sapagkat nakasuot siya ng isang itim na jacket. Nakasuot din siya ng kulay itim na pantalon at itim na sombrero. Nakatago ang kanyang mga kamay sa bandang likuran niya, nawari bang may kung anong bagay na dinudukot mula sa kanyang likod. Bunsod ng labis na takot na aking naramdaman, ay agad na akong tumakbo patungo sa tindahan na may mga nagkukumpulang tao. Turo kasi iyon ng aking ina na kapag nasa panganib daw ako ay tumakbo lang ako patungo sa lugar na may maraming tao. Ngunit bago pa man ako makatakbo sa mga nagkukumpulang tao, agad akong nahawakan ng lalaki sa kaliwa kong braso. Hinigit niya ako palapit sa kanya na ikinasubsob ko naman sa kanyang dibdib. Mula sa pagkakasubsob ay iniangat ko ang aking tingin sa mukha ng lalaki. Doon ay nalaman kong siya pala si Lucio, ang aking kasintahan. Walang iya ka, Lucio. Papatayin mo ba ako sa sakit sa puso? Singhal ko. Bumiti lamang siya sa akin na tinugunan ko naman ng magkakasunod na paghampas. Pagkatapos ay inilabas niya ang nakatago niyang kamay mula sa kanyang likuran. Nalaman kong bulaklak pala ang bagay na kanyang hawak-hawak. Ibinigay niya yon sa akin, kaya naman ay agad na napawi ang galit na naramdaman ko sa kanya. Si Lucio ay namamasukan bilang katiwala ng mayaman na aming kapitbahay. Nagmula siya sa probinsya ng Iloilo at napadpad lamang dito upang magtrabaho. Naging magkasintahan kami dahil madalas kaming nagkakasalubong. Dala ng aming kapusukan ay may nangyari na rin sa aming dalawa. Nadala kami ng init ng aming mga katawan, kaya naman ilang buwan lang ang lumipas ay nalaman kong nabuntis ako ni Lucio. Sa kamalas-malasang pangyayari, nasibak siya sa kanyang pinagtatrabahuhan dahil mas nakatuon lamang ang atensyon ni Lucio sa akin kaysa sa kanyang trabaho. Ayaw niya rin naman pong tumira sa aming bahay dahil nahihiya raw siya sa mga magulang ko. Nagpasya na lamang siyang umuwi sa kanilang probinsya at niyaya niya akong sumama. Agad naman akong pumayag Tingnan sa manok nagtutol. guys, ayan, lapuhan ako pag-ayo. Habang nasa loob ng bus, hindi ko maiwasan ang mamangha sa ganda ng lugar. Payapa ang paligid, hindi kagaya sa Maynila na kairaming mga nagsisisikang mga bahay. Doon sa Iloilo ay imbis na bahay, malalaking puno ang magkakadikit. Nang makababa kami ni Lucio sa bus, sumakay naman kami ng tricycle. Habang tumatagal ang aming biyahe, ay paunti ng paunti palalo ang mga kabahayan.
Paliglig ng paliglig ang lugar. Kapansin-pansin din ang mga weirdong tingin ng mga tao. Ang mga iyon ay wari bang noon lamang nakakita ng kagaya kong Otis Maynila. Sumasakit ang tiyan ko habang nakasakay ako sa tricycle dahil hindi ganoon kaganda ang kalsada. Malubak at mabato ang kalsada patungo sa lugar nila Lucio. Dahil hindi kayang pasukin ng tricycle ang makipot na daan papasok sa baryo nila Lucio, naglakad na lamang kaming dalawa patungo sa kanila. Laking tuwa ko naman nang makarating na kami sa aming patutunguhan. Agad akong ipinakilala ng aking nobyo sa mga kamag-anak niya, lalo na sa kanyang magulang. Hindi man ganoon karangya ang kanilang simpleng bahay, mabait naman ang mga magulang ni Lucio. Kung tutuusin ay madali kong nakasundo ang kanyang mga kapatid at magulang. Ngunit ang ayaw ko lang sa kanila ay palagi silang maraming ginagawa sa buhay, kaya madalas na mag-isa akong naiiwan sa bahay. Halos araw-araw na nagtutungo sa bukid ang nanay at tatay ni Lucio. Madalas din na hindi na sila umuwi at doon na lamang natutulog sa munting nilang kubol dahil may kalayuan ang kanilang bukid. Palagi nilang kasama ang dalawa pang kapatid na lalaki ni Lucio na tumutulong din sa pagsasaka. Gustuhin ko mang tumulong, ngunit ayaw nilang napapagod ako dahil buntis nga ako ng mga panahong iyon. Si Lucio naman ay napapadalas din na umaalis dahil namamasada siya ng tricycle. Ang perang naipon niya noong siya ay nagtatrabaho pa lamang doon sa Maynila ay ang ginamit niyang pambili ng tricycle. Kaya naman ay palagi na lamang akong nag-iisang naiiwan sa aming bahay. Nakalulumbay lang kasi walang kapitbahay. Napakalayo ng agwat ng mga magkakapitbahay dahil ang mga tao sa lugar na iyon ay may kanya-kanyang lupang pagmangyayari. Rowena, aalis na ako. Kailangan ko ng mamasada ng maaga para naman sa ganun ay makakuta ako ngayong araw. Siya nga pala, hindi raw makakauwi si nanay ngayon dahil marami silang kinakailangang tapusin sa bukid. Mag-iingat ka dito at huwag kang sumama o magpapapasok ng mga taong hindi mo naman kakilala ha. Bilin sa akin ni Lucio. Tumango naman ako bilang pagsang-ayon sa kanyang itinuran. Pinagmasdan ko na lamang ang kanyang paglakad palayo habang nakatulala ako sa may pintuan. Upang magkaroon ng libangan, ay naisipan ko kung magtanim-tanim na lamang. Sa kalagitnaan ng pagpapalit ko ng bulaklak sa kapila, may isang alay na napadaan at kinausap ako. Dahil ikas na sa akin ang maging palakausap, agad kong nakagaan ng loob ang alay. Ayon sa kanya ay nakatira lang daw siya malapit sa bahay ni Lucio. Dahil hindi ko siya kilala at hindi ko kabisado ang lugar, naniwala naman ako sa mga sinasabi niya. Bago at mag-isa ka lang ba dito? Nasaan ang mga kasama mo? Tanong niya sa akin. Matapat naman akong sumagot. Nang makumpirma niya na wala akong kasama, ay agad na gumuhit sa kanyang labi ang nakakakilabot na ngiti. Nakita ko ang kanyang nakakarimarim ng ngipin. Sira-sira na, marumit halatang hindi sinisipilyuhan. Bagaman hindi ganoon kalinis ang kanyang panlabas na itsura, hindi iyon naging dahilan upang iwasan ko siya. Mabait kasi sa akin ng alin na yon. Hanggang sa dumating ang pagkakataon na niyaya niya akong sumama sa kanilang bahay upang may makausap na lang daw ako. Baka gusto mong sumama muna sa bahay namin. Malapit lang naman. Yan lang sa may medyo una-una. Napakapanglaw naman kasi kung mag-isa ka lang dito tapos wala ka pang kausap. Wika ng Ali. Ngunit tumanggi ako sa kanyang inaalok. Nang tumanggi ako ay hindi niya na ako pinili. Nagpaalam na lamang siya sa akin na uuwi na siya. Unti-unti nang lumulubog ang araw. Ngunit hindi pa rin umuwi si Lucio. Unti-unti na naman akong nakaramdam ng takot sapagkat ang tanging suluko ng sandaling yun ay gasura lamang.
Wala kasing kuryente sa Nalusyo. Maya-maya, tuluyan na ngang dumiling at isinarado ko na ang mga pintuan at bintana. Sobrang tahimik ng paligid at tanging huni lamang ng mga kuliglig ang aking nauulinigan ng sandaling yun. Maya-maya lamang ay binasag ng isang sigaw ang katahimikan. Nakarinig kasi ako ng boses ng babae sa labas ng bahay. Nagdalawang isip ako na pagbuksan kung sino man iyon. At maya-maya lamang ay dahan-dahan kong nabobosesan ng babae. Patulog ito ng boses ng ali na aking nakausap. Kinuha ko ang gasera na nakapatong sa mesa at umakyat ako sa munti naming kwarto. Paunti-unti kong binuksan ang bintana at tumambad na sa akin ang ali na nakausap ko kanina. May dala akong ulam para sa'yo. May kasama ka ba dyan? Sambit at tanong ng ali nang malaman kong siya lang pala. Agad akong bumaba sa kwarto, pero bago iyon ay isinarado ko muna ang bintana. At pagkatapos ay pinagbuksan ko siya ng pintuan. Nang makapasok na ang ali sa loob ng bahay, ay muli kong isinarado ang pintuan. Hindi naman kasi pwede kung sa bintana ko abutin ang ibinibigay na ulam ng ali. Kaya naman pinapasok ko siya. Isinaling ko ang ulam na kanyang dala sa ibang lalagyan at nagkaroon kami ng kaunting kwentuhan. Saktong-sakto naman itong dalamang ulam. Hindi pa kasi ako naghahapunan eh. Hinihintay ko pa kasi ang asawa ko. Siya nga pala, mag-isa lang ako dito dahil hindi pa umuwi galing sa pamamasada ang aking asawa. Litanya ko. Maya-maya lamang po nun, muli niya na naman akong niyaya na sumama sa kanilang bahay dahil marami daw akong makikilala roon at makakausap. Baka daw kasi nabuboring na ako sa bahay namin. Kagaya ng una, tumanggi rin ako. Sa kalagitnaan ng aming pag-uusap, ay biglang may kumatok sa pintuan ng bahay. Nagulat ako sa sobrang lakas ng katok. Wari bang hihiwalay na ang aking kaluluwa sa labis na pagkabigla. Rowena, si Lucio ito. Buksan mo ang pinto. Nang marinig ko ang boses ng aking asawa, ay pansamantala kong iniwan sa harap ng mesa ang ali. Pinagbuksan ko muna ng pintuan si Lucio. Laking tuwa ko dahil nakauwi na naman ng ligtas ang aking asawa. Ipakikilala ko sana si Lucio sa ali, ngunit nang tingnan ko ang ali sa mesa, wala na ito roon. Maliban na lamang sa isang pusang itim na nakapatong sa ibabaw ng mesa. Nagulat ako at natuliro. Hindi ko alam kung pinaglalaroan lamang ako ng aking guni-guni o baka ay dala lamang ng gutom. Bakit may pusang itim dito sa loob ng bahay? Pagtatakang tanong ni Lucio. Hindi ako nakapagsalita ng oras na iyon. Maging ako ay nagulat kung bakit nagkaroon ng pusang itim sa mesa. Samantalang nawala naman ang ali. Binugong ni Lucio ang pusa at pinalabas iyon ng bahay. Tiningnan ko ang ilalim ng mesa kung naroon ba ang ali, ngunit wala. Wala akong maalala na lumabas ang ali. Ano ba ang hinahanap mo? Tanong ni Lucio sa akin dahil hindi ako mapakali. Wala. Kumain na lang tayo. Tugod ko. Nagugulumihanan man pero mas minainom ko na lamang na itago kay Lucio ang gumugulo sa isip ko. Napaisip ako na imposibleng walang alay na pumasok sa loob ng bahay namin. Dahil ang ulam na bigay niya ay naroon pa rin naman sa mesa. Sarap na sarap si Mga Lucio puti sa ko, kanyang busy pa yung kayo pagkagulo na ni naroon sa stress. O mesa. kaya timan sa kong lawas kay busy Ang kayo. buong akala niya ay ako ang nagluto nun. Wala na kayong mga anak ko, anak akong guwapo. Pansamantala ko naman si Lucio sa pagkainan. Huy, stress pag ganito kayo, ani. Upang Kamu silipin sa taguro na kung bintana dili ko kung nasa stress. labas ba. Nagulat ako nang matanaw ko siyang nakatayo sa hindi kalayuan habang masamang nakatitig sa direksyong pinaroroonan ko. Mahon, magtail sa manok. Kaya lamang ay umalis ang ali. Akong pamahaw, dala na sa nito. Akala ko na sana siyang tatawagin.
Subalit tuluyan na siya naglaho sa dilim na atid ng gabi. Kinabukasan, ay muli na namang naulit ang pangyayaring yon. Umalis na naman si Lucio at naiwan na naman akong mag-isa sa bahay. Muli na namang nagtungo sa bahay ang Ali. Doon ko siya tinanong kung paano siya nakaalis sa loob ng bahay namin kagabi nang hindi ko napapansin. Sinabi niya sa akin na dumaan daw siya sa likuran ng aming bahay dahil natatakot daw siya sa boses ng asawa ko. Dahil natuto ako at aminado naman ako na pinaniniwalaan ko siya, mas naging malapit pa ang loob namin sa isa't isa. Hanggang sa nalaman namin ang pangalan Press ng ba? isa't Stress isa. yo kayo dyan. Grabe ka Ang busy. pakilala niya sa akin ay kayo eh. siya raw. Tuwa-tuwa na ng kasilyas. Muli Siyempre, na may naman awa sa akong kusina. nalaman na nagtungo sa bahay nila dahil malapit lang naman daw. Ano mo kuno silagat? Sa pagkakataong iyon ay pumayag na ako. Ano yung mga... Oh. Nagtiwala ako sa kanya at sumunod lamang ako sa kanya kung saan daan siya tutungo. Natutubig na hindi silangayan ko naman tayo. interesado ang lugar. Isang linggo pa lamang naman kasi ako na nandoon. Magkuhanta na ako, pork chop. Ngunit lumipas na ang mahabang oras. Hindi pa rin Ang kami baka ng pork nakakarating belly, sa lakuha bahay din. nila. Itohon namin pena. Sumuot na kami sa mga masusukal na Yan gubat. ako gabi. Tumawid sa mga ilang Siyempre, ilog. nabaligya, bitag karne, Ngunit ang meat. sinasabi ng malapit na bahay ay hindi ko pa rin. Pero wapay postcard. Sa Wapay tarong bawat advertisement, dinadaanan namin, magpa-print ra lagi ko. pinagpuputol ako ng halaman dahil iyon ang itinuro sa akin ni Lucio. Upang hindi raw ako maligaw at upang magkaroon ako ng palatandaan sa dinaanan namin. Sa ganoong paraan daw ay makakauwi ako kapag naligaw ako. Man perfect eh. Hindi rin nagtagal ay nakarating kami sa isang purok. Mga Kakaiba ang kolonyalismo sa lugar na yun. oh ba? Mapabata man o mapamatanda, ang lahat ay kakaiba kong tumitig. Wari bang nais akong sakmalin ng mga taong naroon sa purok na yun? Sinabi sa akin ni Leti na normal lang daw ang ganoong sitwasyon sa kanilang purok, lalo na raw kung may bagong dayo sa kanilang lugar. Kinabahan naman ako at ng oras na iyon ay nagkumpisa na akong matakot. Niisip ko nang hindi ko kayang umuwi pabalik dahil sa layo ng nilakad namin ni Lady. Sinabihan ko siya na ihatid niya ako pauwi bago magdilim at nakatutuwa dahil sumang-ayon naman siya sa pakiusap ko. Di ba buntis ka, Rowena? Tanong sa akin ni Lady. Nagulat na lamang ako kung paano niya nalaman na buntis ako. Sinagot ko na lamang siya ng totoo at hindi nagtagal ay narating namin ang bahay nila. Doon ay sumalubong sa amin ang pamilya ni Leti na wari bang gutom na. Nalilisik ang mga mata ng mga tao sa bahay nila Leti at ang lahat ay nakapagtatakang ayaw ihiwalay ang tingin nila sa akin. Gayon pa man kahit nawiwirduhan ako, ay naisipan ko pa rin humiga at magpahinga sa kwarto ni Leti. Dahil buntis ako ay mabilis akong napagod at nakaramdam ng antok. Hanggang sa nakatulog ako. Hindi ko na namalayan ang takbo ng oras hanggang sa gumabi na pala. Nagising na lamang ako nang naramdaman kong may tumutusok sa aking tiyan. Napabalik po ako ng bangon at nakita kong pinalilibutan ako ng pamilya ni Lady. Inilagay nila ako sa isang mahabang mesa. Napatanong na lamang ako sa kanila na kung ano ang ginagawa nila sa akin at napasigaw ako ng aswang nang makita kong nag-iba ang kanilang mga wangis. Kaling tulad ng mga halimaw. Nakita ko rin kung paanong nagbago ang anyo ni Lady. Malakas ang kutob ko ng mga aswang ang angkan nila. Nagulat ako sa aking nakita. Agad akong nagpumiglas at lumabas ng bahay nila. Naging malinaw sa akin kung bakit ako kinaibigan ni Lady. Batid pala nito na buntis ako. At naalala kong buntis nga pala ang paboritong kainin ng mga aswang na kagaya nila. Nang oras na iyon, ay aligaga ako at hindi malaman kung saan pupunta. Ang pamilya ni Lady ay nakangiti habang mabalasik na nakatitig sa akin. Habang ang ilan sa kanila ay nagtutulo na ang mga laway at umaangil.
Hindi ako makapaniwala na totoo pala ang mga aswang na noon ay napapanood ko lamang sa mga palabas. Agad akong naghanap ng lugar na mapupuntahan hanggang sa may natanaw akong mga nagkukumpulang tao. Patakbo akong lumapit patungo sa kanila. Ngunit nang makalapit ako ay nakita kong pinaliliburan nila ang isang bangkay ng tao na sabay-sabay nilang nilalantakan. Wala. Halos naduwal ako sa senaryo yun. Bahagya akong nakaatras dahil sa takot at pagkabigla. Inakala ko ligtas ang paglapit sa mga nagkukumpulang tao, ngunit hindi pala. Lalo na kung naroon ka sa purok ng mga aswang. Kung sa Maynila, chismis ang tinutumpukan. Dito sa purok ng mga aswang, karne ng tao ang pinag-aagawan.